Who's B-Boy King? Who's B-Boy King? What's up guys? I'm Bboy Ngayon magtuturo naman tayo ng solo and solo spin mixed with a CC. Pero bago ang lahat, please subscribe to my channel Bboy TV, click like and click notification bell. Come on, let's go! So yun guys, start na tayo sa pagturo ng ginawa natin kanina. Una kong ginawa kayo na guys is solo spins with a mix with a CC. Then yung pinakahuli ginawa natin parang turn around solo na lang. Alright? Pero gagawin natin ngayon, bago natin simulan, isa-isay natin guys. So, una kong ginawa guys, bumuelo muna ako. Okay? Sa pagbuelo, kung paano tayo bumaba o paano tayo mag-go down. So, bago mag-go down, so nakaganito guys, yung gagawin natin sa solo. Okay? Pagkatapos yan guys, pag nakuha na natin yung solo, pero depende pa rin sa inyo kung kaliwa ba o kanan yung mauuna. Pero ako, makukuha ko, ang gagawin ko, mauuna muna yung sa kanan. So nakaganito siya. Kasi guys, then after that, ang solo. So left and right, then depende sa inyo, pagka nakuha nyo na, pwede nyo na ang lagyan ng iba pang footwork style. Katulad ng mga 6-step, 4-step, or 3-step. Pero ang gagawin natin, solo spin, then mix with a CC, okay? So, from here, ganito ang simula, then, papunta tayo sa kanan. Around, then, ikot ulit, then, angat, CC. Okay? Itin natin guys, from here, solo, ikot, turn around, then, angat. Then, angat, switch kagad yung kaliwa naman natin sa kanan. Okay? Then, turn around naman sa kabila. Okay. Right? So, ulitin natin guys. Medyo pag-alala natin ng konti. From here. So, isang ikot. 1. Angat. Then 2. Angat. Then 1 more. Switch ulit. Then turn around. Kabila ulit. Then, after nito guys, gagawin na natin yung solo na turn around. Okay? Then, switch. Then, solo. 1, 2. Okay. So, ganun lang siya guys. Medyo basic lang yung ginawa natin. Pero mas maganda, maayos natin yung paggawa ng solo spin or solo spin mixed with a CC. Okay, ulitin pa natin guys. One more. From here. Solo. Turn around. Then angat. Then switch. Turn around. Switch. Then turn around again. Then switch. Turn around. Then switch. After nyan, yung solo na pinakagagawin natin sa ulit. Okay? 1, 2. So, yun guys. So, depende pa rin sa inyo guys. Sinabi ko kanina kung ano yung mauuna. Kung kaliwa ba or kanan. Pero, mas maganda pag nakuha na natin, lagyan natin ng iba-iba yung variation ng footwork style. Okay? So, ngayon gagawin natin, bibilisan na natin guys. Okay? Kasama yung simula sa pagtayo, then papunta sa go down. And solo with mix CC, then solo. Alright? Let's go. Solo. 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 Okay. So ngayon, ulitin natin, mas mabilis na guys, okay? Let's go!
So, sana meron kayong natutunan sa basic solo spin na rin. Maraming salamat po. Come on, let's go!